Hello! Hello, Kitsa! Ang asawa ko, friends, tawa ng tawa. Asa! Mauna kami! May train doon, friends, bago. Yeah! Uli mo kanda! Nauna kami sa train. Oh, bakit ang dahan-dahan nun? Nasira ata yun. Apa, chusme. Apa, hindi po na simasyo. Itong asawa ko, nag-drive, nag-cellphone, tinapa. Nakabahan ako. Ay, ganda ang bahay doon. Wow, summer na siya talaga. Natawa talaga ako sa asawa ko. Kasi mag-video ako eh. Hinaharang niya yung video ko, tawa sila tawa. Uli ka sudyan, kitsa ka. Pasya lang ka dyan, friends, ha? Ganda sana sundan namin yung train eh, nawala man. Ganda na oh, ganda na pala. 좋죠, 안 보여. Arasa. Hindi daw niya makita. Apa, ikaw muya? Munzi ang munzi? China? Ano ngayon eh? Parang dusty siya ngayon. Tingnan mo ba? Parang may fogs na. Wala namang fogs. Parang something wrong. Yellow-green na siya. Yellow-green na siya. Nakita mo, friends? Hindi siya malinis ngayon. Parang may dust siya galing sa China. Kainis talaga yung China na yan, no? Yan ang nagbibigay sa amin ito ng alikap na something wrong. Kailangan mag-mask kami dito pag may ganyan. Kahit walang corona. Kasi ano yan eh. Ano din yan? Nakakaano sa baga ba? Alikapok kasi yan. Kaya, ewan ko. Hindi ko alam kung inis ako sa China. Uy, ang ganda doon, friends, ha? Mga tayong mag-ano, friends? Magsalita ng naiinis. Hindi, magpakatotoo lang tayo. Ang ganda talaga, nakita niya. Oh, chwa. Lamig ngayon, oh. Grabe, nag-stay ako sa labas. Grabe, ang nilalamig yung anit. Kasi kaliligo ko lang. Ay, ganda talaga ng kahoy, oh. Yellow green na. Apa, chushime. Ang ingay naman ito. Alam mo, gusto ko yung kahoy. Bilis na magpatakbo. Nakakainis. Ang kahoy, ang gaganda ng dahon, no? Wow! Apa? Akasya ko, tita. Namulaklak na yung kahoy na akasya. Bango-bango niyan, friends. Namulaklak na siya, oh. Sarap talaga mag-driving, no? Ay, ito po talaga. Yan talaga. Ay, nasa lubong ko yung bus na sinasakyan ko. Ito, nagyaya lang to, eh. Bigla lang to, bigla lang to nagyayaya asawa ko, eh. Oh, sala sa init. Sala sa labig. Pag gusto niya, diretso. Ang ganda na, friends, talaga. Kasi summer na siya, no? Pero ang lamig pa rin, no? Grabe. Ang lamig pa rin sa amin, lalo pag kaliligo mo lang. Hindi mo kayang mag-stay sa labas. Hindi mo kayang buksan lahat ng pinto. Lamig talaga. Uy, ang sarap naman doon. Uy, bili ako noon mamaya. May upload naman ako ngayon. Wala, mamasya lang kayo sa mga kapundukan. Tuwang-tuwa lang ako, may dahon na, no? Nung winter, wala talaga siyang dahon. Yun yung acacia flowers. Uy, nandun na yung train. Nandun na yung train. Kanina nauna na naman siya sa amin. Walang yan yung asawa ko, hinahabol yata na yung train, eh. Handa! Apa! Ang ganda ng acacia, oh. Itong asawa ko, my God! Ano yung train, friends, oh? Ayun yung train. Ayun, hinahabol ng asawa ko yung train lang yan. Papasok yan siya doon, friends, oh, sa... Yan, tina. Papasok yung train doon sa butas na yun, oh. Naku po. Sana ba? Woo!
yun, may butas oh. Pasok. Pangit pag sa gilid, ano. Langya yung asawa ko. Bilis-bilis magpatak. Nervyos tayo nito. Saan na yung train? Wala, di pa siya pumasok. Sige, mag-stop ka muna dyan, ha. Hihintayin natin yung train. Ganda dito, friends, na. Saan yun? Di pa siya pumasok. Mahulog yung halip po natin.